Labis ang panghihinayang ng 58 anyos na mangingisdang si Tatay Ruben ng Purok 3, Barangay Rawis, Legazpi City matapos nawasakin ng malalakas na alon at tangayin pa ng dagat ang kaniyang bangka kaninang madaling araw dahil sa epekto ng Bagyong Tino. Kwento ni Tatay Ruben, kahapon nang ilipat niya sa ligtas na lugar ang kaniyang bangka, subalit hindi niya daw inasahan na maaabot pa rin ito ng alon. Ang pangingisda ang tangi lamang daw niyang pinagkakakitaan, kaya hindi niya umano mawari kung paano magsisimula muli. Mahirap talaga. Kaya yung paghanap buhay namin, hindi doon na, wala. Yung kinukuha namin ang pagkain niya. Ini na lang akong tulong. Kung sakaling makapagawa din ka ng bangka. Kung sakali lang, matulungan lang. Labis din ang panghihinayang ng mangingisdang si Alex matapos na mawalan din ng bangka. Anya, ito lamang ang inaasahan nila ng kanyang ama pero winasak pa ng dagat. Siyempre, importante, nagagamit pang sira, panghanap buhay. Pang-araw-araw na, pang-konsumo kung makapang sira. Kung masabi, nangyari na. Para man maginibo. Tanggap po na sana, di mag-alat kung ibang may bago. Batay sa impormasyon, 6 na bangka ang naiulat na nasira ng malalakas na alon. 3 umano sa mga ito ang totally damaged. Ayon sa presidente ng Fisherfolk Association sa lugar, ginagawa nila ang lahat para muling makabangon ang mga kapwa nila mangingisda. Para sa ko po sir, antig ko lang po, mapalitan po bagay yung mga kagamitan nindang nasira. Iyo man lang po kaya piganap buhayan ninda digdi, wala man pong iba. Arag po ka to na mga senior naman, wala hindi naman po sinda makakapagtrabaho, kundi pagsira lang. Kaya ang gusto mi man po, bilang sarong presidente, matabangan man po sinda, maging magkaigwaki, makabalik giraray so mga gamit po baga nindang na route kang Bagyo. Kaya sabi ko, maagad kitang asistensya kung sa kang gobyerno na matabangan kitang may balik ang mga gamit ninda. Sa ngayon, umaasa ang mga apektadong mangingisda na matulungan sila ng pamahalaan sa suliraning ito. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.